Sa video na to, sasagot tayo ng mga tanong galing dun sa grupo natin na Affiliate Marketing Philippines. So gumawa tayo ng bagong grupo, Affiliate Marketing Philippines. Search nyo lang yan sa Facebook, AMP for Affiliate Marketing Philippines. So simulan na natin. So may nakita ko nag-comment na may diskarte siya dun sa Affiliate Marketing. So sabi niya, hello ka AMP, salamat sa group na ito kasi big help sa amin. As of now, meron naman akong $1 earning 2 weeks pa lang po. Ang ginagawa ko po para sure may conversion, nagpapasabay po ako ng order sa Shopee gamit yung link ko. So nagpapasabay siya ng order sa Shopee gamit yung mismong affiliate link niya. Ang iba din po kinakausap ko po if may orderin sila online. So kinakausap din niya kung may orderin sila online, nagpapasabay siya. Tapos yung pinapasabay niya, binibigyan lang niya ng link para magkaroon siya ng commission doon sa Lazada affiliate. So kumita na siya doon sa pasabay niya, kumita pa siya doon sa Lazada affiliate. So pwede nyo pong gawin yung diskarte na yan. Sabi niya, aside from post din siya sa Facebook. Plano namin, bibili kami madami sa Shopee or Lazada gamit link ko, tapos bebenta namin yung products. So doble yung kita. Commission sa AI, tapos profit sa product. Pasabay, pinapatungan ko unti lang naman, tapos gagamit ako ng voucher. Share lang po, sana makatulong. So magandang strategy niya. Ang ginagawa niya, nagpapasabay siya ng mga orders, tapos ginagamitan niya ng link, binibili niya mismo sa link niya, ginagamitan pa niya ng voucher. Pinost niya to sa group, natuwa ako kasi nagkakaroon na siya ng resulta at nagkakaroon na rin siya ng sariling diskarte. Ito yung gusto ko doon sa grupo natin, doon sa Facebook group natin, nagkakaroon ng sharing ng mga diskarte. So kung meron pa kayong mga diskarte, mag-share lang kayo doon sa group, at kung meron kayong mga questions pa doon sa comments, pwede nyong i-share yan. Pwedeng gawa natin ng video at sasagot ako doon sa video. Doon na rin ako sasagot doon sa comment section doon sa group. Kung maganda yung topic, maganda yung question, lalagay natin sa video natin dito sa Illustrados. So ito, maganda yung diskarte niya. Pwede nyo itong magamit at kumikita na rin siya dito. So pwede nyo rin itong magamit, pwede nyo gawin yung strategy niya. So yun, sana nakatulong sa inyo. Okay, next question. So hindi ko muna ipapakita yung mga mukha dito dahil for privacy. So doon sa grupo natin kasi hindi ko pwedeng basta-basta ipakita yung mga pangalan at yung mga mukha doon. Papakita lang po natin yung mga tanong at sasagutin natin yung mga tanong hanggat kaya natin sagutin sa video. So sabi niya, hello po, newbie po ako sa Involve Asia. Tanong ko lang po, sa ngayon naka 104 clicks na po ako. Bakit po wala akong conversion? Tapos yung mga friends ko po, ginamit nila yung link na binigay ko, tapos doon sila nag-order. Bakit wala po akong earning? So, pahit. Actually, marami nagtatanong nito. So, sabi nila, kiniklik nila yung sarili nilang affiliate link, no? Maraming gumagawa nito. Ako rin, ginawa ko rin to. Kiniklik ko rin yung sarili kong affiliate link. At tinitignan ko kung talaga bang nagkakaroon ako ng komisyon. So, ito, sa case niya, shinare niya sa mga kaibigan niya at 104 clicks na siya. Bakit wala pang conversion? Syempre, hindi lang clicks yan. Sa affiliate marketing, hindi clicks ang bumebenta. Kailangan may bilhin sila na produkto. So, halimbawa, kinlik nila yung produkto. Halimbawa, bumili sila doon ng laruan, yung mga kaibigan mo. Dapat i-check out nila yun, talagang bilhin nila sa Lazada. Yun yung magkakaroon siya ng conversion talaga. Kailangan bilhin nila sa Lazada. Kung wala pa talagang conversion at may binili naman sila, magre-reflect yun, mga 1 or 2 days o kaya 1 week magre-reflect yun. Minsan delayed lang talaga yung conversion. Pero kailangan may bumili ng item, hindi lang nag-click lang. Kailangan may bumili talaga ng item para masabi mo na isa siyang conversion dun sa Lazada affiliate o sa affiliate marketing. So, sana nasagot na natin tong tanong na to. So, isa pa insight dito, isa pang diskarte dito. Kailangan may audience muna kayo. Meron muna kayong Facebook page na may audience. So, sa case ko, meron akong YouTube channel. Yun yung primary ko, YouTube channel at Facebook page. So, nagsishare lang ako doon. Hindi ko na inaalala ko ilang clicks ba. Kasi marami nagkiklik nun. Libo-libo yung nagkiklik doon sa YouTube. Libo-libo yung nagkiklik doon sa Facebook page. Hindi ko na inaalala ko ilan yung nag-click doon. Basta alam ko libo-libo yung nag-click doon. Ang inaalala ko yung conversion. Conversion lang yung aalalahanin mo kung may bumili ba ng item sa Lazada. Pag may bumili ng item sa Lazada, syempre meron kang kita. So paramihan lang yan ng tao na mako-convert.
paramihan lang yan ng tao na mapapaklik mo dun sa link. Pero hindi ibig sabihin na nag-click sila dun sa link, hindi ibig sabihin na nakikita ka na agad. Hindi yan pay per click. Pay per conversion yan. Kapag ka bumili sila, tsaka ka lang kikita. So sana nasagot tong tanong na to. Next question, ano po FB ads campaign ang magandang gamitin para mag-drive ng traffic sa Lazada affiliates? So anong campaign ba ng FB ads? So ang campaign ay engagement campaign at messaging campaign. So yun po yung pinakamurang campaign, engagement campaign at messaging campaign. Yun yung pinakamurang campaign na pwede nyo gamitin sa Lazada affiliates. So halimbawa nagpo-promote kayo ng product, pwede nyo gamitin yung engagement na campaign or pwede kayo mag-boost post. So okay, may question din dito yung iba. Nagbo-boost post sila ng mga post sa Lazada affiliate pero wala namang bumabalik sa kanila na kita. Okay, paano nangyayari? Puro click lang kasi yung nangyayari doon. At nagbo-boost post sila, no? At wala pa rin silang kinikita doon sa Lazada affiliate. May mali kasi silang ginagawa. Kailangan pakitain nyo muna yung post nyo. Kailangan yung post nyo kumikita muna nang hindi kayo nag-a-ads. So, share lang kayo ng post sa Facebook groups or Facebook page. Kapag ka hindi pa yun kumikita doon sa pag-share nyo, huwag nyo muna i-boost post. Kasi doon pa lang sa pag-share nyo ng post, sa paglalagay nyo sa group ng mga post, pag-share, kung doon pa lang hindi na kumikita yung affiliate marketing nyo, yung affiliate link nyo, sinashare nyo na sa maraming tao, sa mga kaibigan nyo, kung doon pa lang hindi pa kumikita yung link nyo sa Lazada, malamang sa malamang, hindi yan kikita kapag ka binoost post nyo. Pag nilagay nyo sa maraming tao. Ang ginagawa ko dyan, nagsishare muna ako nilalagay ko sa YouTube channel ko, doon ko sinashare doon sa description. Hinahayaan ko lang doon. Kapag ka may nag-click doon, halimbawa sa Facebook page, sa Facebook group, kapag ka may bumili doon, galing doon sa Facebook group, makikita mo naman yun doon sa link, may tracking naman yun doon sa link. Kapag ka bumili siya galing doon sa Facebook post at mayroon ka nakitang conversion, so alam mo na nagko-convert yung post mo doon sa Facebook, alam mo na nagko-convert yung post mo doon sa group. So kapag ka nakita mo na kumikita yung post mo, kahit hindi mo ina-ads, nagsishare ka lang, at kusang nagba-viral yung mga post mo, kusang sinashare din ng iba, doon mo na siya i-boost post. Sigurado ako kikita yon kasi kumita na dun sa hindi ka pa nagbo-boost post, kumita na siya. Kapag ka binoost post mo yon, lalong kikita yon. Lalong lalago yon, lalong dadami yon. May pag-asa pa mag-viral yon pag ganun. So ganun yung sagot ko dito sa question niya. Ano pong FB ads campaign ang magandang gamitin? Pwedeng messaging, pwedeng engagement campaign. Pero siguraduhin nyo muna na kumikita yung product nyo na sinashare nyo bago nyo siya i-boost post. Kasi masasayang lang talaga yung pera nyo. Ang dami na nagtanong. So, wag nyo sayangin yung pera nyo dun sa Facebook ads. Kung hindi pa siya gumagana, yung organic pa lang, yung sinashare nyo pa lang siya, hindi na gumagana, wag nyo na subukan i-boost post. So, yun lang yun. Para makatipid po kayo. So, next question. Planning to create Involve Asia. Di ko pa tinuloy. Also reading some comments na medyo tricky si Involve than Lazada app. So, questions. If na-approve yung page ko na nilagay pero di ako doon nag-post ng mga links, pasok pa din ba since bawal messenger, etc. So kung di pa approve, sa Involve Asia po ito, kung di pa approve yung page na nilagay, malaki yung chance na hindi yun ma-approve ng Involve Asia o hindi counted yung mga links mo. Malaki yung chance na ganon, hindi counted. So, kailangan talaga yung Facebook page or YouTube channel o website, kailangan naka-register talaga dun sa Involve Asia para ma-count naman yung mga links nyo. Kasi sayang. Pag shinare yan, counted pa rin. Kasi galing pa rin yan dun sa page nyo. Pag shinare yung mga links nyo galing dun sa page, counted pa rin yun. Pag shinare galing dun sa YouTube channel, counted pa rin yun. At nga pala, ang pagkakaiba ng Involve Asia at Lazada affiliate, yung mismong platform na Lazada, malaking pagkakaiba. Dahil mas malaki kumita dun sa Lazada affiliate platform talaga kaysa dun sa Involve Asia. So, in-explain ko naman yan sa mga videos natin. Okay, number 2 na tayo. Upon watching video ni Sir Ryan, yung YouTube niya, not approved. Wala ding commission if maglalagay din ng link dun. Okay, yung YouTube channel, na-try ko na yan. Kapag gumamit ka ng YouTube channel, kung ano man yung i-share nyo dun, kung ano man yung nilagay nyo sa description, pag-share ng iba,
Basta naka-register yung YouTube channel mo, counted yun. Kasi naka-register naman yung domain mo. Okay lang bang bit.ly kahit shorted na yung link ni involve? Number 3. Okay lang bang bit.ly kahit shorted na yung link ni involve? Sorry madami, hoping you are doing fine to stay safe. Okay, yung involve Asia, naka-shorted na yung link nun. Huwag nyo na i-shorten pa ng bit.ly. Okay na yun kasi ginawa yung involve Asia, yung involve na link. Yung involve na link ng involve Asia. Ginawa yun para shortened na agad yung link mo. Kung gusto mo i-shorten gamit yung bit.ly, okay lang naman din. Wala naman ding kaso yun. Kung mas gusto nyo yung structure ng bit.ly na link, okay yun, mas okay. Pero yung involve Asia, para sa akin, shorted na yun kaagad, yung involve Asia. Okay lang kahit di kayo gumamit ng bit.ly. Pero pag gumamit pa rin kayo ng bit.ly, hindi naman yun makaka-apekto dun sa earnings nyo. Punta kayo dito sa Affiliate Marketing Philippines. Kung gusto nyo pa magtanong, mag-post lang kayo dito. Sasagutin natin yan dito sa comments or sa video. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung subscribe button sa baba. At i-hit mo na din yung like button. Marami pa kaming ilalabas ng mga useful tutorials at information videos para sa'yo. At kung may tanong ka pa, chat mo lang kami sa Facebook page ng Illustrados. Yung link nasa description. Salamat sa panonood.